ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap magkaroon ng dalawang taong minahal, lalo na kung hindi mo alam kung sino sa dalawa ang totoong minamahal mo. Ganyan ang pinagdaanan ng letter sender natin na si Georgette dito sa ikaapat na bahagi ng kanyang kwento. Anong mangyayari sa relasyon nila ni Billy ngayong nagbalik na ang taong unang minahal ni Georgette na si Lino? Matutunghayan natin yan ngayon din dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po, ako si Georgette. Guro sa isang public school na umiibig sa isang lalaking may dinadalang malaking problema sa kanilang pamilya. Naging maayos naman ang relasyon namin ni Lino, pero sa kasamaang palad ay hindi ito nagtagal dahil nakaapekto sa pagsasama namin ang alitan nila ng kanyang ama. Ganon pa man, nananatili kaming magkaibigan ni Lino hanggang sa biglang namatay ang tatay nito. Dahil doon ay bigla na lang umalis si Lino at nagpakalayo-layo nang hindi man lang nagpapaalam sa akin. Naghintay ako para sa kanyang pagbabalik, Papa Dudut. Pero taon nang lumipas ay never siyang nagparamdam sa akin. Nawala na ako ng pag-asa na magkikita ulit kami, kaya nag-move on na lang ako mula sa kanya. Doon po dumating sa buhay ko ang kaibigan ni Lino na si Billy. Niligawan niya ako matapos ang chance encounter namin sa isang cafe. Dahil matagal nang mag-isa ang puso ko ay sinubukan kong magmahal ulit at sinagot ko si Billy. Noong mga panahong yon ay tuluyang ko nang nakalimutan si Lino. Naging masaya naman ako sa piling ni Billy. Sa katunayan ay handa nga akong pakasalan siya kapag nag-propose siya sa akin. Ganon ako kaseryoso sa kanya, Papa Dudut, pero ang marriage proposal na inaasahan ko ay naging mailap. Okay lang naman yon para sa akin. Wala mang singsing ay nagpatuloy ang magandang relasyon namin ni Billy. Hanggang sa isang araw, ang mundo ko'y biglang bumaliktad nang bigla na lang bumalik si Lino sa buhay namin nang walang pasabi. Nung nalaman ko ang balita ay agad ko siyang pinuntahan kasama ang nooy boyfriend kong si Billy. Grabe, ang laki ng pinagbago mo, Lino. Oo nga, medyo nagkalaman ka. Masarap ang pagkain sa probinsya eh. Pero alam mo, nagtatampo pa rin ako sa'yo. Sa inyong dalawa ng kuya mo. Ha? Pati kay kuya nagtatampo ka? Bakit naman? Alam pala niyang sa Tugigaraw ka nagtatago tapos hindi man lang niya sinabi sa akin. Ah, yun ba? Pasensya na. Sinabihan ko kasi siya na wag na lang muna niya ipagsabi kung nasan ako. Tapos ikaw, hindi ka man lang nagpaalam. Nakakagigil ka. Bigla-bigla ka na lang nawala. Hindi man lang namin alam kung buhay ka pa ba o kinidnap ka na ng mga alien. Oo nga. Ang totoo niyan, hindi ko rin naman pinlano yung ginawa ko eh. Nag-long drive ako isang gabi kasi sobrang sama ng loob ko noon. Tapos naisip ko, ba't kaya hindi na lang ako umalis? Baka sakaling mawala yung nararamdaman kong sakit. Pag uwi ko, kumuha ako ng damit. Iniwan ko lahat ng gamit ko tapos sumakay na ako ng bus papuntang Tugigaraw. Ano yon, soul searching? Kailangan mo hanapin sarili mo, ganon? Parang ganun na ngayon nangyari. Pero kahit na, dapat nagsabi ka man lang. Maiintindihan naman namin eh. Hindi ko na rin alam kung anong pumasok sa isip ko noon eh. Basta ang naalala ko na lang, ayoko na. Ayoko nang maalala yung mga masasakit na nakaraan ko. Pasensya na kung pinag-alala ko kayo. Ano pa nga bang magagawa namin? Tapos na. Nangyari na eh. Ang mahalaga, nakabalik ka na. Salamat sa pag-iintindi. So, kumusta naman ang naging buhay mo dun sa probinsya? Maganda. Tahimik, sobra. Mababait yung mga tao doon. Tapos yung environment, ibang-iba dito sa Maynila. Sobrang peaceful doon.
Parang ang gaan ng buhay, walang problema. Maganda naman pala dun eh. Bakit mo iniwan yung lugar na yun? Nandito na yung buhay ko eh. Maganda dun oo, pero mas komportable ako sa buhay sa syudad. Tsaka namiss ko kayo. Wala kayang Billy dun na lagi nag-aaya ng inuman at galaan. Si Raulo ka talaga. Alam na ba to ng tropa na nagbalik ka na? Oo, nasabihan ko ng iba. Malamang alam na rin ng lahat. Eh di ano pang inaantay mo dyan? Inuman na ulit. Basta muna tayo sa inom. Hindi pwede, dapat… teka, may tumatawag sa akin. Sino? Sa shop. Maiwan ko muna kayong dalawa. Baka nagka-problema na naman sila sa inventory. Alam nyo naman dun, hindi sila makapagtrabaho ng matino kapag wala ako. O sige, check mo muna sila doon. Lino, sa labas muna ako ha. Sige lang. Ay, ngayon ko lang nalaman, close pala kay ni Billy. Ha? Tungkol pala dyan. Boyfriend ko na si Billy, Lino. Ha? Kailan pa? Matagal na. Mahigit 1 taon na rin kaming dalawa. 1 taon na? Hindi mo na ako nahintay? Nawala ka, Lino. Umalis ka nang walang paalam, nang walang pasabi kung kailan ka babalik. Anong hihintayin ko kung hindi naman ako sigurado kung babalik ka pa ba o hindi na? I'm sorry. 2 taon kang nawala. Tapos aasahan mo open arms kitang tatanggapin pagbalik mo? Hindi ganun yun, Lino. Hindi ako rest house na pwede mong iwan ng mahabang panahon tapos babalikan mo lang kapag trip mong magbakasyon. Hindi naman ganun ang turing ko sa'yo eh. Oo, hindi nga. Pero ganun yung ginawa mo sa akin. Kaya wag mo akong sasabihan na hindi kita nahintay. Dahil matagal na panahon din akong naghintay sa'yo bago ko pinapasok si Billy sa puso ko. Naiintindihan naman kita. Nagulat lang ako na… Ano na, tara na, painom ka na Lino. Anong sabi sa shop? Wala, napindot lang daw. Ano Lino? Kung ayaw mong uminom, gusto nyo lumabas na lang tayo? Kailangan nating i-celebrate yung pagbabalik mo. Tatawagan ko yung tropa. Next time na lang siguro. Ako na lang mag-aaya sa susunod. Ganun ba? O sige, kung ganun mauna na kami ni Georgette. Aalis na tayo? Oo, di ba sabi mo kailangan ng materials para sa activity nyo sa school bukas? Oo nga pala. O paano? Mauna na kami, Lino. Sige, mag-ingat kayo. Salamat sa pagbisita. Papadudot maayos naman ang naging pagtanggap ni Lino sa relasyon naming dalawa ni Billy. Pero kahit ganoon ay hindi niya ikinaila na medyo na-disappoint daw siya dahil hindi ko raw siya nahintay. Nangako kami sa isa't isa na maghihintayan kami pero binugo ko siya. Hindi naman siya nagalit sa ginawa ko dahil alam niyang may kasalanan din siya sa nangyari at totoo naman yon. Never siya nagparamdam o nag-update man lang sa buhay niya ng ilang taon at hindi rin naman pwedeng forever na lang akong maghintay para sa kanya. Masaya ako na naging maganda ang outcome sa ginawang paglayo ni Lino. Napakalaki ng ipinagbago nito. Sa totoo lang ay parang mas nag-glow up pa nga siya. Nadagdagan ng timbang nito. Naging maaliwalas ang mukha niya, naging masiyahin, mas open siya sa lahat. Ang kwento sa akin ni Lino ay marami siyang na-realize sa pagtira niya sa Tuguegarao. Doon ay natutunan niyang patawarin ang sarili niya. Ganon din ang mga taong nagkasala sa kanya. Mas lumawak ang pangunawa niya at napagtanto niyang marami pa siyang purpose sa buhay. Paano ako magagalit papadudot sa biglang pag-iwan sa akin ni Lino kung naging maganda naman ang kinahinatnan ng pag-alis nito? Kaya sa huli kinalimutan na lang namin ang mga nangyari sa nakaraan at katulad ni Lino ay sinubukan naming magsimula ulit. Ang problema kung ang lahat ay masaya dahil sa pagbabalik ni Lino, isang tao naman ang nagkaroon ng pangamba. Walang iba kundi ang boyfriend kong si Billy. At yun mismo ang inamin niya sa akin, papadudot. Georgette, sandali. Ipagbubukas kita ng sasakyan. Ay wow, ang sweet naman. Anong nakain mo ngayon, ha? Dati naman na akong sweet ah.
I mean, mas extra sweet ka ngayon. Ayaw mo nun? Pumasok ka na. Salamat. So, next stop sa mall. Ano, tara? Let's go. So, kumusta ka naman? Okay naman ako. Bakit mo natanong? Wala naman. Gusto ko lang malaman kung anong nararamdaman mo ngayong nagbalik na si Lino. Masaya. Kasi at least alam nating okay na siya ngayon. Bakit ikaw? Hindi ka ba masaya para sa kanya? Masaya rin ako na nagbalik na siya. Pero Walang pero, masaya talaga ako. parang may something na ayaw mong sabihin eh. Ano yon? Sabihin mo na. Iniisip ko lang kung bakit siya bumalik. Kung maganda na pala yung buhay niya sa probinsya, bakit pa siya bumalik dito? Hindi ba nasagot na niya yan? Sabi niya, na-miss niya yung buhay dito sa Maynila. Kayong kabarkada niya, na-miss niya. Kami ba talaga yung sadya niya kaya siya bumalik? O baka naman ikaw? Ha? Bakit naman ako magiging sadya ni Lino? Alam naman natin pareho na may nakaraan kayong dalawa. Hindi natin maikakaila yun. O tapos, yung nangyari sa amin, tapos na yon. Katulad nga ng sinabi mo, nakaraan na yon. Hindi ko alam kung bakit issue yun sa'yo ngayon. Hindi naman siya issue sa akin. Napapaisip lang ako kung isa ka ba sa rason kaya niya iniwan yung buhay niya sa probinsya at bumalik siya rito. Hindi ko alam. Pero kung sakali mang isa ako sa mga rason kung bakit siya bumalik, may problema ba dun? Para sa akin meron. Ano? Ano namang magiging problema dun? Kasi baka ibig sabihin nun may inaasahan pa siya sa'yo. Gusto ka pa niyang balikan, ganun. Billy, hindi na mangyayari yun. Nasabi ko na kay Lino na ikaw na ang boyfriend ko ngayon. Malinaw na sa kanya na wala na siyang babalikan. Kung sakali bang hindi naging tayo, may chance ba na maging kayo ulit ngayong nagbalik na siya? Yung mga tanong mo, mga tanungan ng taong overthinker eh. Kailan ka pa naging overthinker? Simula nung na-realize ko na malaki ang chance na may kaagaw na pala ako sa'yo. Alam mo Billy, hindi mo na kailangan mag-overthink. Kasi wala na mga agaw sa akin. Kung ano mang namagitan sa amin ni Lino noon, tapos na yon. Sigurado ka ba? Oo naman. Natatakot lang naman ako na baka biglang bumalik yung feelings niyo sa isa't isa eh. Hindi na mangyayari yon kasi ikaw na yung mahal ko. Ikaw ang boyfriend ko. Salamat sa assurance. Huwag mo nang isipin yung mga bagay na yan kasi tinatakot mo lang sarili mo. Alam mo kung anong magandang gawin natin bago tayo bumili ng materials? Daan muna tayo sa resto. Kumain tayo ng dinner. Kasi kanina pa ako gutom eh. Mabuti pa nga. May alam akong masarap na resto malapit sa mall na pupuntahan natin. Go! Tara! Sa mga sumunod na linggo ay walang ibang ginawa si Lino kundi ang balikan ng mga kaibigan at kamag-anak na bigla na lang niyang iniwan. Lahat sila in-update niya tungkol sa buhay niya at humingi na rin ng pangunawa sa biglang pagkawala niya. Kabila noon ang paglabas ng magbabarkada dahil na-miss nila si Lino. At dahil nasa parehong barkada si Billy ay palagi rin ako naiimbitahan sa mga ganap nila noon. Papadudot isang bagay ang napansin ko kay Lino tuwing magkakasama sila ng barkada niya. Kahit umuulan ang alak ay hindi na umiinom pa si Lino. Kahit na anong pilit sa kanya ng mga kaibigan niya ay tuluyan na raw niyang kinalimutan ang alak. Para bang naging allergic na siya doon. Masaya na siya na nakikipagkwentuhan lang sa mga kasama niya kahit na hindi siya umiinom. Noong moment na yon ay sobrang proud na proud ako para sa kanya. At dahil hindi rin ako umiinom ay hindi nakawala sa akin ang mga nakaw tinging ginagawa sa akin ni Lino. Maraming pagkakataon ko siyang nahuhuli na pasulyap-sulyap sa akin na para bang teenager na nakatingin sa kanyang crush. Nang patapos na ang inuman nila ay isa-isa nang nagpaalam ang mga kaibigan nila Lino at Billy. Naghahanda na rin akong umuwi noong nakita ko si Lino na aligaga at para bang gusto akong lapitan.
Pero dahil nasa tabi ko lang si Billy ay hindi siya makalapit sa akin. Maging ako. Gusto ko man siyang lapitan para kausapin katulad ng ginagawa namin dati ay hindi ko rin ginawa. Alam kong iba ang tingin ni Billy kay Lino kaya minabuti kong lumayo na lang muna sa kanya para hindi mag-overthink si Billy. Excited man ako noon sa pagbabalik ni Lino ay kinailangan kong pigilan ang sarili ko para hindi ko masaktan si Billy nang hindi sinasadya. Sa muling pagbabalik ni Lino, dalawang bagay ang naramdaman ko, Papa Dudut. Saya at panghihinayang. Saya dahil sa wakas ay okay na siya. Wala na siyang dinadalang mabigat sa puso niya. Panghihinayang dahil hindi ko maiwasang isipin ang katanungan na kung hinintay ko ba siya, ay ano kaya ang magiging relasyon namin ngayon. Ayoko mang aminin noon pero iba pa rin ang tingin ko kay Lino. Alam kong iba pa rin ang attachment na nararamdaman ko sa kanya kahit na ilang taon na kaming nagkahiwalay. Kaya nga minsan kapag nagkayayaan ang barkada nila Lino at Billy ay minsan ay hindi na lamang ako sumasama para maiwasan ko si Lino. Alam ko kasi sa sarili ko na hindi maganda ang nararamdaman ko para sa kanya. Ganon din naman ang ginawa ni Lino na lumayo at umiiwas din sa akin bilang respeto na rin sa relasyon namin ng kaibigan niyang si Billy. Litong-lito ako noon sa nararamdaman ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa sobrang na-miss ko lang si Lino, kaya ako nagkakaganon. O baka naman hindi pa talaga ako tuluyang nakaka-move on mula sa kanya. Masaya naman ako that time sa piling ni Billy. Masaya ako at kontento na ako sa relasyon naming dalawa. Handa na nga akong magpakasal sa kanya noon pero nang bumalik si Lino ay para bang nagbago ang tibok ng puso ko. At hindi ko gusto ang nararamdaman kong yon. Ang pagkalito ng damdamin ko ang ibinahagi ko kay Tati para masagot ang katanungan sa puso ko. Pero kung sakali sana maurong yung date ng event para naman kahit papano makapagpahinga tayo, no? Sa tingin mo? Hoy! Okay ka lang? Ha? Nakikinig ka ba sa sinasabi ko? Kanina ka pa nakatunga nga dyan sa sopas na kinakain mo ah. Ano ba yung sinabi mo? Wala. Huwag mo nang isipin yon. Sagutin mo na lang yung tanong ko, okay ka lang ba? Oo naman. Bakit naman ako hindi magiging okay? Kasi pansin ko nito mga nakaraang araw, parang wala ka sa sarili mo. Para bang ang lalim-lalim lagi ng iniisip mo? Marami lang talaga akong iniisip ngayon. Paperworks, activities sa school, tapos malapit na exams ng mga bata. Ewan ko, sobrang crowded ng utak ko ngayon. Yun lang ba talaga? Oo, wala nang iba pa. Kasi napansin ko rin na nagkaganyan ka simula nang bumalik na si Lino. Ha? Hindi ah. Ay nako Georgette, ako pa ba ang paglilihiman mo? Kilalang kilala na kita? Sabihin mo nga sa akin yung totoo. May kinalaman si Lino sa nangyayari sa'yo ngayon ano? Sige, sasabihin ko sa iyo ang totoo pero sa atin na lang to ha. Go! Ano ba kasing meron? Tama yung hinala mo na may kinalaman nga si Lino sa kung bakit ako nagkakaganito. Wait, sa paanong paraan? Ginugulo ka ba niya? Hindi naman pero unconsciously. Oo. Unconsciously? Paano? Oy, huwag mo sabihin may gusto ka pa rin dun sa tao. Oh my gosh, Georgette! Hindi ko naman alam na may feelings pa rin ako para sa kanya eh. Ngayon ko lang na-realize. Anong ngayon mo lang na-realize? May boyfriend ka na, no? Alam ko. Oh, tapos? Dapat wala ka ng ganyang-ganyang nararamdaman pa sa ex mo. Hindi ko nga rin alam eh. Naguguluhan na ako. Wala kang dapat ikagulo ng isip, okay? Common sense lang yan. May boyfriend ka, so mag-focus ka sa boyfriend mo. Yun naman ang ginagawa ko eh. Pero hindi pa rin siya nawawala sa isip ko. Alam mo ba yung term na limerence? Limerence? Ano naman yun? Yung obsessive infatuation na nararamdaman mo sa isang tao. Yung bigla-bigla ka nalang nagkakaroon ng desire na makasama siya. Namimiss mo siya, gusto mo siyang kasama, obsessed na obsessed ka sa taong yun kahit wala naman siyang ginagawa. Limerence daw ang tawag doon eh.
At talagang nag-research ka pa para lang panindigan yung nararamdaman mo, ha? Hindi ko nga alam kung ba't ako nagkakaganito eh. Kaya hinahanap ko yung sagot. O so kung limerence man yan, anong mangyayari ngayon? Hihiwalayan mo na si Billy? Siyempre hindi. Hindi ganun yun. Siguro ganito lang yung nararamdaman ko kay Lino kasi bigla siyang dumating pagkatapos ng mahabang panahon. Ay nako, Georgette. Tigilan mo na yung ginagawa mong pagdadahilan, okay? Tapos na kayo ni Lino. Si Billy na ang boyfriend mo. Kaya si Billy ang bigyan mo ng atensyon at wag si Lino. Baka mamaya niyan, makagawa ka pa dyan ng kasalanan na hindi mo gugustuhin. Hindi naman ako haabot sa ganun. Oo nga, pero yung isip at damdamin mo. Gumagawa na ng kasalanan, oh. Parang cheating na rin yan eh. May boyfriend ka, di ba? Pero ibang lalaki yung iniisip mo. Grabe ka naman. Ikaw ang grabe. Nahawa mo ako ng sakit mo, no? May ubot-supon na rin ako ngayon. Sorry na. Hindi ko naman gusto magkasakit. Sino bang gustong mapaos? Mukhang magaling ka naman na eh. Hindi pa ako magaling. Kailangan ko pang ipahinga to ng maigi. Eh, speaking of pahinga, alam mo ikaw ang magpahinga dyan sa ginagawa mo. Tumigil ka na bago pa malaman ni Billy yan. Kawawa naman yung tao. Hindi ko mawari kung ano na nga ba ang nangyayari sa akin noon. Pilit kong inaalis si Lino sa isipan ko pero hindi siya mawala-wala sa utak ko. Kada oras, kahit habang nasa klase o kahit kumakain, ay bigla na lang siyang sumusulpot sa isip ko. At tuwing naaalala ko siya ay bigla akong nakakaramdam ng excitement. Bago matulog, pagkagising sa umaga habang naglalakad ay bigla ko na lang siyang naaalala ng walang dahilan. Nakukonsensya na nga ako noon dahil kahit kasama ko si Billy ay si Lino pa rin ang nasa isip ko. Pakiramdam ko noon ay nag-cheat ako sa boyfriend ko dahil ibang tao ang tumatakbo sa isipan ko. Hindi ko alam kung bakit dahil noong mga panahong yon ay hindi naman na kami gaanong nagkikita ni Lino dahil nga iniiwasan na namin ang isa't isa. Naging abala ako sa mga school activity at nag-focus ako sa relasyon namin ni Billy. Sobrang busy din noon si Billy sa pagpapatayo ng sarili niyang business sa tulong ng kanyang kuya. Naisip ng magkapatid na ibenta na ang bahay ng kanilang mga magulang. Pinaghatian nilang dalawa ang perang nakuha nila mula doon at yon ang ginamit ni Lino sa pagpapatayo ng business niya samantalang ginamit naman ni Edward ang pera para sa panganganak ng kanyang asawa. Noong nagkaroon ng soft opening ang food business ni Lino ay naimbitahan kami ni Billy na dumalo sa opening. At yun ang nagsilbing pagkikita naming muli matapos mag-iwasa ng ilang buwan. Nag-aalangan man ay nagpunta pa rin ako doon bilang suporta kay Lino. At para na rin hindi mahalata ni Billy na iniiwasan ko si Lino, Papa Dudut. Tati, salamat sa pagsama sa akin dito sa opening ng business ni Lino ha. Hindi ko na talaga alam kung kakayanin kong pumunta rito ng mag-isa. Ako dapat yung magpasalamat kasi makakakain ako ng libre. Libre mo naman to, di ba? Magbabayad pa ba tayo? Mukhang ililibre naman tayo ni Lino sa pagkain niya eh. Gaga, magbayad ka? Kaya nga inimbita tayo rito para suportahan yung business niya. Opening to, hindi food tasting, no? Ganun ba yun? Oo naman, ano ka ba? Ikaw talaga, kuripot mo rin eh, no? Teka, bakit pala nandito tayo sa sulok? Bakit hindi tayo jumoin dun sa grupo nila dun sa harap? Ay, ayoko. Dito na lang tayo. Sinabi ko naman kay Billy na sila-sila na lang munang magsama. Total, sila naman yung barkada ni Lino. At saka idinahilan kita na wala kang kasama kaya nandito tayo ngayon sa may dulong table. Nirason mo pa talaga ako, ha? Ang galing! Galing. Bakit? Tinataguan mo ba si Lino? Eh di ba sabi mo iwasan ko siya? Yun ang ginagawa ko ngayon. Iniiwasan siya. Kung gusto mo talaga siyang iwasan, pwede namang wag ka na lang pumunta eh. Sabihin mo masama yung pakiramdam mo. Eh di parehong nagduda si Lino tsaka si Billy. Okay na yung ganito, hindi masyadong obvious. Ikaw talaga? Gumagawa ka ng sarili mo ikakapahamak eh. Hindi ko naman ginusto tong nararamdaman ko eh. Sige nga, sabihin mo sa akin, paano mo uutusan yung feelings mo na wag nang makaramdam para sa isang tao? Bigyan mo ng maayos na logic. Sabihan mo yung utak mo na mali ang ginagawa mo.
Sa tingin mo hindi ko ginagawa yan? Araw-araw kong nire-remind ang sarili ko na mali tong ginagawa ko, na lagi kong iniisip si Lino kahit hindi naman na dapat. Alam ko na kung ano yung problema. Hindi ikaw eh. Hindi ang isip mo. Hindi ang puso mo. Eh ano? Eh di ba bigla siyang nawala nung nagpaplano kayong magkabalikan sana kung sakali mang maayos nyo na yung sarili-sarili nyong problema? Yun yung bago namatay yung tatay ni Lino. Kaso hindi natuloy kasi nga bigla siyang nag-far away. Oo. O tapos ngayon, bumalik siya na parang walang nangyari. Oo nga, alam ko na yung mga yan. So ano yung dahilan kung bakit ako nagkakaganito? Kasi wala kayong closure. Kumbaga sa libro, bukas pa yung storya niyong dalawa. Hindi pa natatapos, wala pang ending. Hindi pa naisasara yung libro ninyong dalawa. Parang open ending yung kwento namin, ganon? Tumpak! At dahil open ending ang story niyong dalawa, kung ano-ano ngayon ang tumatakbo dyan sa isip mo. Kaya hindi mo maalis-alis si Lino dyan sa utak mo. Mukhang tama ka nga. Baka ganun nga yung nangyayari sa akin ngayon. Mukhang kailangan ko nga talaga ng closure. Oh, ano pang iniintay mo? Nandyan na si Lino, oh. Kausapin mo na para magkaroon kayo ng closure. Sandali lang. Hindi ko pa alam kung anong sasabihin ko. Wala ka namang ibang sasabihin kundi tapusin yung ugnayan yung dalawa eh. Sabihin mo sa kanya na isasara mo na yung storya nyo, na wala ng sequel, wala ng part 2, ending na talaga. Sige, gagawin ko yung sinabi mo. Pero kailangan ko munang mag-ipon ng tapang. Kailangan ko munang ayusin tong pag-iisip ko bago kami mag-usap. Ay naku, bala ka nga. Ang maganda niyan, para mas malinawan yung utak mo, kailangan na nating kumain. Nasaan na ba yung order natin? Gusto ko na matikman yung pansit ni Lino eh. Teka nga, follow up ko lang ha. Mabuti pa nga. Gutom na rin ako eh. Mabuti na lang at kasama ko si Tati noong araw na yon dahil parang nagsimula ng magkaroon ng awkwardness sa pagitan namin ni Lino, lalo na tuwing magkakasama kaming tatlo nila Billy. Noong time na yon ay inilayo ko ang sarili ko sa kanila. Hinayaan ko na lamang silang magbabarkada na magsama-sama samantalang ako ay kasama ko naman si Tati sa gilid lang. Successful ang naging opening ng food business ni Lino, Papa Dudut. Marami ang sumuporta sa kanyang kaibigan kaya naman dinumog ng tao ang soft opening ng kanyang kainan. Isa sa mga naging mabili ay ang specialty nitong pansit batil patong na sikat palang pagkain sa Tuguegarao. Naisip ni Lino na dalhin ang recipe na yon sa Maynila dahil tiyak siyang kakagatin daw ito ng masa at gano'n na nga ang nangyari. Hinaluan niya ng modern fusion ng naturang pagkain para maging in, hindi lang sa masa kundi pati na rin sa mga kabataan. Maliban sa pansit ay kasama rin sa menu ang ilang sikat na pagkaing Pinoy na hinaluan ng twist. Pinagsama niya ang Filipino cuisine at iba pang kultura mula sa iba't ibang Asian countries para makabuo ng bagong pagkain. Yun daw ang inaral ni Lino habang nasa Tuguegarao siya ng ilang taon. Matapos ang nangyaring opening ay nagpaiwan ng mga barkada ni Lino para sa maliit na salo-salo bilang selebrasyon na rin sa matagumpay nitong opening. Katulad ng inaasahan ay nagkaroon na naman ng inuman. Dahil kasama ko naman si Tati noong time na yon, ay nagstay din ako at nakisama sa kasiyahan. Ang hindi ko inaasahan ay yun na pala, ang gabing pinakahihintay ko. Ang gabi kung kailan magpo-propose na sa akin si Billy. Nagulat ako sa marriage proposal na ginawa ni Billy, Papa Dudut. Masaya noong nagkwekwentuhan ng lahat, may ilang nagkakantahan sa videoke at ilang naman ay abala sa pag-inom noong biglang inagaw ni Billy ang mic mula sa kumakanta at nagsalita sa harapan naming lahat. Nagkaroon siya ng maikling speech tungkol sa kung gaano niya ako kamahal. Medyo awkward nga dahil nandun si Lino na nakikinig habang ikinikwento ni Billy sa lahat kung paano nabuo ang love story naming dalawa. Pagkatapos noon ay isang singsing ang nilabas nito mula sa kanyang bulsa at lumuhod sa harapan ko. Doon na niya tinanong kung gusto ko raw ba siyang pakasalan.
Naghiyawan ang lahat at kinilig sa eksenang nakita nila. Dala ng pressure ay napasagot ako ng oo sa proposal ni Billy. Habang magkayakap ay hindi ko naiwasang mapatingin kay Lino. Habang nagpapalakpakan ng lahat ay nakita ko siyang nakatayo lang sa gilid. Pumapalakpak siya para sa amin pero kita ko sa mga mata niya ang lungkot kahit na nakangiti ang mga labi nito. Nung humupa na ang excitement ng lahat ay bumalik ang bawat isa sa dati nilang ginagawa. Sunod-sunod ang congratulatory greetings na natatanggap namin ni Billy. Nung nagkaroon ako ng time na kumawala ay nagpaalam ako kay Billy para kausapin si Lino at pumayag naman siya. Naisip ko na tama nga ang mga sinabi ni Tati. Kailangan lang namin siguro ni Lino ng closure para makalaya na kami mula sa isa't isa at yun ang ginawa ko ng gabing yun. Lino, busy ka ba? Oh, ikaw pala. Hindi naman ako busy. Tinatapos ko lang itong mga nagamit na pinggan para wala na hugasin bukas. Bakit? Pwede ba tayong mag-usap? Oo naman. Anong meron? Hindi ko alam kung dapat pa ba natin tong ungkatin pero gusto ko sanang pag-usapan natin yung nangyari sa atin noon. Anong ibig mo sabihin? Yung past natin. May dapat pa ba tayong pag-usapan tungkol doon? Ang awkward naman nito. Sige, wag na lang. Georgette, sandali. Makikinig ako. Ano yung gusto mong pag-usapan natin? Yung nangyari sa atin noon. May mga pinagsisisihan ka ba sa nangyari? Sa naging takbo ng relasyon natin? Kung gusto mong malaman kung may pinagsisisihan ba ako sa naging takbo ng relasyon natin, ang sagot ko oo. Marami. Marami akong pinagsisisihan sa mga ginawa ko na kung mababalik ko lang yung nakaraan, marami akong babaguhin. Marami akong gustong gawin. Nagsisisi ka saan? Saang parte? Kasi kung ako ang tatanungin mo, wala akong pinagsisisihan sa relasyon natin. Naging masaya ako na nakilala at naging boyfriend kita noon. Nakakalungkot na kinailangan kitang hiwalayan. Pero kailangan kong gawin yon para rin sa sarili ko. Hindi ko rin pinagsisisihan yung ginawa kong yon, Lino. Salamat na ganun ang tingin mo sa relasyon natin. Masaya, hindi malilimutan. Sa akin kasi, yung parting yun ng buhay ko ang isa sa mga pinakamahirap. Sobrang lugmok ako noon sa puntong nasayang kita. Sinayang kita. Hinayaan kitang umalis. Hindi man lang kita ipinaglaban kahit na alam ko sa sarili ko kung gaano kita kamahal. Kung ganon, bakit ka umalis? Bakit hindi ka nagsabi sa akin? Noong mga panahong nasa Tugigaraw ka ba? Ni isang beses? Naalala mo man lang ba ako? Araw-araw. Hindi mo alam kung gaano ang paghihirap na tinis ko. Na ginawa ko para pigilan ng sarili ko na kontakin ka. Walang araw na hindi ka pumasok sa isip ko. Ang problema lang, hindi dumapo sa isip ko na habang nagtatago ako at inaayos ang buhay ko, naiwan kita naghihintay, umaasa na mag-isa. Nung nalaman mong kami na ni Billy, anong unang pumasok sa isip mo? Nangyari na yung kinatatakutan ko, na nawala na yung pagmamahal mo para sa akin, na masyado na akong huli. I'm sorry kung hindi ko na panindigan yung pangako ko sa'yo na hihintayin kita. Hindi mo kailangan panindigan yun dahil hindi mo na maresponsibilidad na hintayin magbago ko. Isa sa mga natutunan ko sa relasyon natin yung hindi ko dapat binibigyan ng alalahanin yung tao minamahal ko. Kaya humihingi rin ako ng tawad sa mga responsibilidad na ibinigay ko na kung tutuusin, hindi mo naman dapat trabaho. Wala na sa akin yon. Ako naman yung nagkusa Pero sa huli, hindi ko rin naman napanindigan. Pero kalimutan na natin yon. Alam mo kung anong maganda sa sitwasyon natin ngayon? Ano? Kung ano man yung nangyari sa atin noon, tapos na yon. Pwede na natin siyang kalimutan at hayaan na lang sa nakaraan. Ang mahalaga, marami tayong natutunan sa nangyari. Ngayon, pwede na tayong magsimula ulit sa kanya-kanya nating buhay. Tama ka naman. At mukhang gano'n naman yata ang ginagawa natin ngayon, hindi ba? Oo nga, ganun nga. Anyway, congratulations pala sa business mo. Successful ang first day. Masaya ako para sa'yo, Lino. Salamat. Masaya rin ako para sa inyo ni Billy. Umasa kang susuportahan kong pagsasama niyong dalawa.
Maraming salamat. Georgette, Lino! Nandito lang pala kayo eh. Kung saan-saan ko kayo hinahanap. Ano, tara na? Alis na ba kayo? Oo, nauna na rin yung iba. Mga lasing na eh. Ikaw, kaya mo bang magmaneho? Oo naman. Kanina pa naman ako tumigil sa pag-inom eh. Kaya nakapagpahinga na ako. Nawala na yung amats ko. O sige, tara na. Lino, maraming salamat sa pag-invite. Walang anuman. Mag-ingat kayo pa uwi ha. Salamat, mauna na kami. Papadudot, akala ko matatapos na ang nararamdaman ko kapag nagkausap na kami ng masinsina ni Lino. Pero sa naganap na pag-uusap namin, sa halip na closure ang matanggap ko, ay mas lalo pang gumulo ang nararamdaman ko. Bigla na lang nagkaroon ng pagdadalawang isip ang puso ko. Kung noon ay willing at ready na akong pakasalan si Billy, noong time na yon ay para bang nagkaroon ako ng pag-aalinlangan. Ang kagustuhan ko noong pakasalan si Billy ay bigla na lang nabawasan dahil hindi ko mabitaw-bitawan si Lino. Alam kong mali ang nararamdaman ko kaya pilit kong inalis sa isipan ko si Lino. Tuwing nagkakaroon ng imbitasyon mula sa kanya ay hinahayaan ko na lamang si Billy na magpuntang mag-isa sa kanila para hindi ko na ulit siya makita pa. Lagi na lang akong nagrarason na busy ako sa trabaho kaya hindi ako nakakasama sa mga ganap nila. Nakakainis dahil ang tagal kong hinintay na mag-propose sa akin si Billy. Sobrang excited na ako noong pagplanuhan ang pag-iisang dibdib namin pero kung kailan nangyari na nga. Ang inaasahan ko ay saka naman ako nag-alangan. Deep inside, may nararamdaman ako sa puso ko na hindi tama. Ganun pa man ay nagpatuloy ang preparasyon namin ni Billy para sa kasal namin kahit na alam kong sa loob-loob ko ay nag-iisip na ako kung tama ba itong pipiliin kong landas o nasa maling direksyon ba ako, papadudot. Oh, tingnan mo to. Parang maganda to. Modern rustic wedding. Pero panigurado magastos to. Vintage kaya? O normal wedding na lang? Ano nga ulit yung sabi mo nun? Di ba gusto mo ng garden wedding ba yun o beach wedding? Kasi yung panahon kasi natin ngayon mahirap tiyempuhin eh. Kaya hindi rin advisable na mag-outdoor wedding. Ano sa tingin mo? Aha, mahirap nga. Ano ba? Ano pa bang suggestion mo? Georgette, okay ka lang ba? Ha? Parang wala ka namang kalatoy-latoy ngayong araw. Masama ba pakiramdam mo? Ay hindi. Hindi, okay lang ako. Maayos naman pakiramdam ko. Eh bakit parang wala ka namang interest dito sa pinag-uusapan natin? Bumili pa nga ako ng wedding magazine kasi akala ko magugustuhan mo to. Pero parang nasa ibang dimension naman yung isip mo. Sorry, puyat kasi ako kaya hindi pa nagfa-function ng maayos tong utak ko. Gusto mo ba ng kape? Mag-order ako. Hindi na, salamat. Nagkape na ako sa bahay kanina. Dati-rati kapag kasal ang pinag-uusapan, sobrang excited mo. Bakit ngayon di ko na maramdaman yung excitement mula sa'yo? Marami lang talagang tumatakbo sa isip ko ngayon. Pasensya ka na ha. Tulad ng? Basta, Sabihin mo na. napaisip lang ako. Aware ka pala na matagal ko nang gustong magpakasal? Akala ko hindi mo lang magets yung ginagawa kong pagpapapansin noon. Oo naman. Lagi mo kayang binabanggit sa akin yung pagpapakasal. Hindi mo man sinasabi directly pero ramdam ko. Pero bakit ngayon ka lang nag-propose sa akin? Kung ganong alam mo na pala yung gusto ko. Siyempre hindi naman ganun kadaling magpakasal, Georgette. Kailangan ko pa rin pag-isipan yun ng maigi. Hindi basta-basta ginagawa yung desisyon na yun. Oo, naiintindihan ko naman na hindi ganon kadali ang magdesisyon. Pero bakit ngayon? Bakit biglang naisip mo na gusto mo na palang magpakasal ngayon? Anong dahilan? Anong meron ngayon na wala noon? Hindi ko alam na kailangan pala ng interview pagkatapos ng proposal. Marami kasi tayong bagay na kailangan i-consider bago magpakasal. Siyempre yung expenses, yung status natin kung kaya ba nating bumuo ng pamilya and whatnot. Tapos siyempre kailangan ding ready tayo mentally. Lahat ng yon and other factors, pinag-isipan ko muna bago ko nag-propose sa'yo. Para sa ganun, masasabi kong ready na talaga ako. I see. Bakit parang hindi ka satisfied sa sagot ko? Hindi ba yun yung inaasahan mong sagot?
Wala bang kinalaman si Lino dito? Si Lino? Anong connect ni Lino sa kasal natin? Napaka-coincidental lang kasi na sa tagal ng panahong nagpaparamdam ako sa'yo na gusto ko nang magpakasal. Saka mo lang naisip na mag-propose kung kailan bumalik na si Lino. Hindi ba yun ang dahilan? Siyempre hindi. Bakit naman si Lino ang magiging dahilan kung bakit kita pakakasalan? Pakakasalan kita kasi mahal kita. Kung iniisip mo na si Lino nag-trigger kung bakit ako biglang nag-propose sa'yo, hindi siyang dahilan. Sorry, na-curious lang ako. Aaminin ko. Oo, na-threaten ako nung biglang bumalik si Lino. May past kayo eh. Natural lang naman siguro na makaramdam ako ng ganon. Lalo na't siya yung dahilan kung bakit natagalan ka rin na sagutin ako noon. Ngayong bumalik na siya, nagkaroon ako ng takot na baka may nararamdaman ka pa rin para sa kanya. Pero hindi yun ang dahilan ng naging proposal ko sa'yo. Nag-propose ako sa'yo dahil gusto kitang mapangasawa, Georgette. Huwag kang mag-alala. Wala na akong nararamdaman para kay Lino. Huwag mo na siyang ituring na threat. Dahil matagal nang tapos yung sa amin. Tsaka nag-yes ako, 'di ba? Ibig sabihin, ikaw ang gusto kong makasama. Ikaw ang gusto kong pakasalan. Gano'n naman pala eh. Ano pang iniintay natin? Planuhin na natin tong kasal natin. Akin na nga yan. Patingin yung sinasabi mong rustic wedding kung maganda. Eto. Maganda siya. Simple pero elegante. Tingnan mo. Alam ko sa sarili ko nang lahat ng lumabas mula sa bibig ko noong araw na yon ay pawang kasinungalingan lamang. May nararamdaman pa ako para kay Lino at yon ang totoo. Nasabi ko lang ang mga yon kay Billy dahil ayoko siyang masaktan. Pero ang totoo ay nahahati na ang puso ko para kay Billy at kay Lino. Gusto ko pa rin si Lino, Papa Dudut. Yun ang dahilan kung bakit bigla na lang akong nawala ng gana sa paparating sanang kasal namin ni Billy. Yun ang dahilan kung bakit hindi ko maalis-alis si Lino sa isip ko. Yun ang dahilan kung bakit hindi ako mapakali tuwing nakakasama ko si Lino. Sa mga sumunod na buwan ay pinakiramdaman ko ang sarili ko. Naisip ko na baka may magbago pa sa nararamdaman ko sa paglipas ng mga araw. Pero habang tumatagal, ay mas lalo lang gumulo ang isipan ko. Ang problema ko ay kung ano ba dapat ang susundin ko. Sino ba dapat ang pipiliin ko? Hindi ko alam kung susundin ko ba ang sinasabi ng isip ko na ipagpatuloy ko na lang ang nasimula namin ni Billy. Dahil siya naman ang nandyan noong nawalan ako ng kasama. Mahal ako ni Billy, ramdam ko yon at mahal ko rin naman siya. Pero kung ako ang tatanungin ay iba ang isinisigaw ng puso ko. Mas matimbang ang pagtingin ko para kay Lino kumpara kay Billy. Ang mahirap ay hindi ko alam kung alin ba ang tamang gawin. At noong mga panahong yon ay gulong-gulo na talaga ako. Lalo na't habang tumatakbo ang oras, ay mas lalong napapalapit naman ang araw ng kasal namin ni Billy, Papa Dudut. Kahit hindi sigurado sa nararamdaman ko ay nanatiling tikom ang bibig ko. Sumabay na lamang ako sa agos at nakipag-cooperate sa mga preparation para sa kasal namin ni Billy. May date na ang kasal namin, Papa Dudut. Nakaredy na rin ang buong entourage at may mga nakausap na kami pagdating sa catering, photography at pati sa venue. Handa na ang lahat maliban sa akin at hindi ko alam kung papaano ko aaminin kay Billy na nagkaroon na ako ng cold feet o ang kawalan ng kumpiyansa kung dapat ko bang ituloy ang pagpapakasal. Ayoko siyang saktan pero sa parehong pagkakataon ay naisip ko na kung ipagpapatuloy ko ang kasal, nang hindi ako sigurado ay dalawa kami ni Billy ang magsasuffer. Ang ginawa ko na lamang ilang linggo bago ang kasal ay umuwi ako sa probinsya namin para malinawan ang utak ko. Gusto kong lumayo muna sa lahat ng problema ko at huminga. Doon ay kinausap ko ang mga magulang ko at humingi ako ng payo sa kanila, Papa Dudut. Inamin ko sa kanila ang lahat. Sinabi ko sa kanilang nahahati ang puso ko sa dalawang lalaki. Pareho nilang kilala sina Billy at Lino, Papa Dudut. Minsan na kaming nagbakasyon sa Albay ni Lino noong magkasintahan pa lamang kami samantalang si Billy ay ipinakilala ko sa mga magulang ko noong mga panahong handa na akong mag-settle down kasama siya.
Ang tanging naipayo sa akin ng mga magulang ko ay sundin ko raw kung ano ang nasa puso ko dahil yon ang tanging makapagpapasaya sa akin. Mahirap tanggapin ang katotohanan pero sa halip na patuloy na saktan, ang taong walang ibang ginawa kundi ang mahalin ako ay marapat daw na sabihin ko na lamang sa kanya ang katotohanan. Pagkabalik ko ng Maynila ay nagpasya na ako sa dapat kong gawin. Una kong kinausap si Billy pagkabalik ko, Papa Dudut. Oh, Georgette, nakauwi ka na pala? Kailan pa? Kahapon pa ako nakabalik. Kahapon pa? Bakit hindi mo man lang ako sinabihan? Kagabi pa ako tumatawag sa'yo, pero di mo sinasagot yung mga tawag ko. Marami lang akong iniisip kagabi. Sorry kung hindi ako nakapag-update. Pwede ba akong pumasok? Oo, pumasok ka. Halika. Upo ka muna rito. Salamat. Pasensya na sa kalat. Nasa kalagitnaan ako ng paglilinis eh. Nag-lunch ka na ba? Sakto, nagluluto ako ngayon. Huwag ka na mag-abala. Tapos na akong kumain. Ganun ba? O sige, drinks na lang. Billy, kailangan nating mag-usap. Okay. Tungkol saan? Nagpunta ako sa probinsya, hindi dahil may emergency si nanay. Umuwi ako sa amin para makapag-isip-isip. Isip-isip? Anong kailangan mong pag-isipan? Nitong mga nakaraang buwan, sobrang naguluhan yung isip ko. Hindi ko alam kung ano ba tong nararamdaman ko. Sobrang litong-lito na ako kaya umalis ako. Umuwi ako sa amin para malinawan ang isip ko. Georgette, hindi kita maintindihan. Hindi pa ako handang magpakasal, Billy. Ha? Bakit? Paanong hindi ka pa ready? Hindi ready saan? Gusto mo bang ilipat yung date ng kasal natin? Hindi yung date ng kasal ang problema. Ano? Ako yung problema. Billy, sorry pero ayoko nang magpakasal sa'yo. Bakit? Ano yung rason kung bakit ayaw mo nang ituloy yung kasal? Dahil ba to kay Lino? I'm so sorry. Sorry kung nagsinungaling ako sa'yo. Sorry kung pinaasa kita pero ang totoo, may nararamdaman pa rin ako para kay Lino. Akala ko mawawala din to kalaunan pero habang tumatagal, mas lalong lumalakas yung feelings ko para kay Lino eh. Hindi ko alam kung bakit pero yun yung totoong nararamdaman ko. Si Lino pa rin ang laman ng puso ko magpahanggang ngayon. Kung ganon, wala na talaga akong magagawa. Kahit ipaglaban ko tong pagmamahal ko sa'yo, matatalo pa rin ako kasi hindi naman talaga ako yung totoong mahal mo. Tama ba? Lahat ng ipinakita ko sa'yo noon, totoo ang mga yun. Nagkagusto ko sa'yo. Minahal kita. Ikaw na nga yung lalaking inakala kong makakasama ko habang buhay eh. Pero nung dumating si Lino, nakita ko kung paanong mas matimbang pa rin yung pagmamahal ko para sa kanya. Inaasahan ko na yan. Alam ko naman na may nauna na dyan sa puso mo. Kaya nga ako na-threaten nung bumalik si Lino kasi alam kong kapag nangyari yung kinakatakot ko, wala akong laban sa kanya. Hanggang sa nangyari na nga. Dumating na yung araw na ayaw kong mangyari. Yung piliin mo siya kesa sa akin. I'm so sorry. Sana mapatawad mo ko. Natanong mo sa akin dati kung bakit natagalan bago ko nag-propose sa'yo. Ito ang isa sa mga dahilan. Kaya ako natagalang mag-propose sa'yo kahit na gustong gusto ko nang gawin yun noon. Kasi hindi ko alam kung anong magiging reaksyon mo kung sakali mang bumalik si Lino sa buhay mo. Kaya ako nag-propose kung kailan nagbalik na si Lino para malaman ko kung sinong pipiliin mo sa aming dalawa. Akala ko nga ako na yung nagwagi kasi tinanggap mo yung singsing na binigay ko. Pero sa huli, mas mananaig pa rin talaga yung taong mas nauna na. Huwag ka mag-alala. Papalayain kita kung yun ang hinihiling mo. Ayoko rin namang maging kontrabida sa buhay nyo. Masakit para sa akin pero mas masakit kung ako yung pipiliin mo kahit hindi naman ako yung totoong mahal mo. Kaya, Georgette, papalayain kita.
Hindi dahil sumuko ako, kundi dahil mahal kita at gusto kong maging masaya ka. Hindi man dahil sa akin, pero at least masaya ka sa piling ng iba. Isa na siguro sa pag-uusap namin yon ni Billy sa mga pinakamasakit na ginawa ko sa buong buhay ko. Napakabigat sa dibdib na harap-harapan kong winasak ang puso niya. Mahirap man pero yon ang nararapat kong gawin dahil noong mga panahong yon ay unti-unti nang nawawala ang intimacy na nararamdaman ko para sa kanya. Marahil ay maraming magagalit sa naging desisyon ko. Pero kung mauulit man ang araw na yon ay gagawin ko pa rin ito. Kahit na mahirap dahil yon ang nararapat. Wala nang ibang nagawa si Billy kundi ang tanggapin ang katotohanan. Nagulat ang lahat noong nalaman nila ang balitang hindi na matutuloy ang kasal. Isa-isa naming tinawagan ang mga kinontrata namin para i-cancel na ang mga reservation na ginawa namin. Pagkatapos noon ay nagpakalayo-layo si Billy para makalimot at naintindihan ko ang ginawa niyang yon. Hindi na ulit kami nagkausap matapos ang paghihiwalay naming dalawa. Nakakakonsensya man ang ginawa ko pero mas maganda na yon kesa itinuloy ko ang buhay na alam ko namang hindi rin magtatagal. Ilang araw din akong hindi nakipagkita sa mga kaibigan nila Billy dahil umiwas ako sa maaaring maging tanong nila. Tanging sa school at bahay lang ako nananalagi at kung lalabas man ay si Tati lang ang lagi kong kasama. Makaraan ngang isang linggo ay nag-message sa akin si Lino at tinanong kung okay lang ba ako. Doon ko na siya sinabihan na gusto kong makipagkita sa kanya para makausap siya, Papa Dudut. Good morning! Uy Georgette, ang aga mo naman. Kabubukas pa lang namin ah. Maaga akong nagising. Gusto kong magpahangin kaya naisip kong dumaan na lang dito sa restaurant mo. Sakto, katatapos ko lang magluto ng breakfast. Sumabay ka na sa amin. Salamat! Kamusta ka na pala? Okay ka na ba? I mean, for sure mahirap yung nangyaring hiwalayan niyo ni Billy. Maayos naman ako ngayon. Mahirap para sa aming dalawa yung nangyari pero yun ang kailangan naming gawin para hindi na kami mas lalong mahirapan. Alam kong medyo maaga pa to para tanungin. Pero ano ba kasing nangyari? Pwede ko bang malaman yung dahilan kung bakit kayo naghiwalay? May nangyari ba? Hindi mo ba talaga alam kung bakit? Hindi. Nakausap ko si Billy pero wala siyang ibang sinabi sa akin. Kundi ako na raw ang bahala sa'yo. Alagaan daw kita. Lino, ikaw ang dahilan kung bakit ako nakipaghiwalay kay Billy. Ako? Hindi kita maintindihan. Simula noon hanggang ngayon, kahit lumayo ka pa, kahit matagal na tayong nagkahiwalay, ikaw pa rin talaga yung nasa puso ko eh. Ikaw pa rin yung gusto ko. Teka, akala ko ba tapos na tayo? Akala ko ba kailangan na natin kalimutan yung nangyari sa atin? Hindi ba sinabi mo na iwanan na lang natin sa nakaraan yun na magitan sa atin? Oo, alam ko. Sinabi ko yun kasi akala ko makakalimutan kita. Akala ko kaya kitang bitawan. Pero kahit anong pilit ko, hindi ka talaga maalis-alis sa puso ko eh. Ikaw pa rin talaga. Georgette, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Sabihin mo sa akin kung anong nararamdaman mo. Sabihin mo sa akin na tama yung desisyong ginawa ko. Hindi ko masasabi na tama yung ginawa mo, pero handa ko na saluhin ka. Handa ko na magsimula ulit kasama ka dahil yun din naman ang gusto kong mangyari. Kung ano man yung nararamdaman mo ngayon, ganun din ako, Georgette. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang gusto ko kahit na may iba ka ng minahal. Noong nalaman ko nga na may bago ka ng boyfriend, sobrang sakit nun para sa akin. Pero alam kong wala akong karapatang magreklamo dahil kasalanan ko rin naman eh. Iniwan kita at kung ano man yung mga bagay na ginawa mo nung wala ako, hindi ko pwedeng isisi sa'yo yun kasi ako yung nagkamali. Kaya ngayon, masaya ako na malaman na
Ako pa rin pala yung gusto mong makasama at nagpapasalamat ako dun. Salamat. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko ngayon kung alam mo lang. Ready naman ako kung sakaling nagbago na yung pagtingin mo sa akin. Kung hindi na ako yung gusto mo, tatanggapin ko yun pero mabuti na lang. Mabuti na lang talaga. Magsimula ulit tayo. Kalimutan na natin yung nakaraan. Gumawa ulit tayo ng bagong alaala para matabunan yung mga nangyari noon. Oo, gusto ko yan. Simulan na natin ngayon. Hi, ako pala si Lino, restaurant owner. Ulila na sa magulang pero heto't nagpapakatatag at nagsusumika para maging mabuting tao. Wala nang excess baggage, wala nang past trauma, wala nang issue sa buhay. Ako naman si Georgette, isang public school teacher na maraming nagawang maling desisyon sa nakaraan pero natuto at patuloy pa ring natututo para katulad mo maging mabuti ring tao. Nice to meet you, Lino. Nice to meet you too, Georgette. So, pwede na ba manligaw? Ligaw na agad? Pwede bang mag-breakfast muna? Oo nga pala. Halika na. Nakahanda na yung almusal sa kusina. Makakatikim na ba ako nung pansit ngayon? Lagi kasing sold out Mamaya pa yun pero sige. Ipagluluto kita ng special pansit patil patong ko. Hindi kami kaagad nagkabalikan ni Lino bilang respeto na rin kay Billy. Nagstay kami bilang magkaibigan ni Lino ng ilang buwan para malinawan ang puso't isipan namin bago kami magsimula ulit. Muli nanligaw sa akin si Lino at sinagot ko siya. Sa pagkakataong yun ay nagkaroon kami ng pangalawang pagkakataon para itama ang naunang relasyon namin. Natuto si Lino na iwan sa labas ng relasyon ng mga excess baggage niya. Samantalang ako ay natuto namang huwag umalis kapag may problemang pinagdadaanan ang partner ko. Pagkatapos ng 1 taon ay nagpakasal kami ni Lino. Ipinagpatuloy namin ang mga pangarap namin para sa isa't isa at nagsama kami para bumuo ng sariling pamilya. Papadudot, ang kwentong ito ay nangyari 7 years ago. 39 years old na ako sa ngayon at may 3 anak na kami ni Lino. Sa kabilang banda, hindi naman nasira ang pagkakaibigan nila Lino at Billy dahil sa nangyari. After makamove on ay nagpatuloy ang friendship nilang dalawa. Sa katunayan, may sarili na ring pamilya si Billy ngayon kasama ang asawa niya na nakilala niya noong nagpakalayo-layo siya. Si Tati naman ay tumigil na sa pagtuturo matapos mag-boom ang business nito kung saan ay nagbebenta siya ng beauty products. Samantala ang pamilya naman ng kuya ni Lino na si Edward ay nakatira ngayon sa Canada. Papadudot, ito po ang kwento naming dalawa ni Lino. Marami kaming pinagdaanan, muntik na kaming mapunta sa maling direksyon. Pero tunay nga siguro na kung kayo ang tinadhana ay kayo talaga ang magsasama sa dulo. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng aming kwento. At maraming salamat po sa lahat ng kabarangay na sumubaybay hanggang sa dulo. Mabuhay po kayong lahat and more power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Georgette. Minsan, second chance lang ang kailangan natin para ipagpatuloy ang naudlot na samahan na kinailangang itigil dahil hindi pa tayo handa sa naunang pagkakataon na ibinigay sa atin. Maraming salamat, Georgette, sa iyong kwento. Ang mahalaga ay pareho kayo nagbago ni Lino at patuloy kayong natututo mula sa mga pagkakamaling inyong naranasan sa nakaraan at mga pagsubok na inyong pinagdadaanan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay Love Stories. Love Stories.
Karamihan sa mga taong may minamahal ay nangangarap na maikasal. Hindi nga lang lahat ng pangarap ay nakatakdang matupad lalo na at may limitasyon ng buhay ng tao. Ikaw kapuso, ano ang gagawin mo kung nakatakdang mawala ng maaga ang taong pinapangarap mong makasama sa habang buhay? Dear Papa Dudut, isa sa mga pangarap ng babaeng kagaya ko ay makasal sa taong minamahal namin. Para sa akin kasi ay simula yon ang katuparan ng mga gusto kong mangyari sa buhay ko. Ang makasal ako, makasama ko ang lalaking pinakamamahal ko at magsimula kaming bumuo ng masayang pamilya. Minsan nga lang ay hindi lahat ng gusto natin ay ipagkakaloob ng puong may kapal. Ang sabi nga nila, may malalim na dahilan ng bawat pangyayari sa buhay natin. Kumusta po kayo, Papa Dudut? Sana po ay nasa mabuti kayong lagay at kalusugan habang binabasa ang sulat ko. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Kath. 31 years old at nagtatrabaho bilang mananahe dito sa Marikina. Na-discover ko itong inyong programa na Barangay Love Stories dahil sa asawa kong si Danny. Matagal niya na nga rin pong kinukulit ako noon na magpadala ng sulat sa inyo na tungkol sa love story naming dalawa. Dahil sigurado raw siya na makapagbibigay din ng inspirasyon ang ibabahagi namin sa inyo. High school pa lamang ay magkasintahan na kami ni Danny, Papa Dudut. Pareho naming first love ang isa't isa. Hindi naging perpekto ang relasyon namin pero masasabi ko na naging matapat kami sa isa't isa. At yon ang isa sa mga dahilan kung bakit mas tumatag pa ang relasyon namin. Hanggang sa makarating na nga kami sa kolehiyo. Kaya lang dahil sa kapusukan naming pareho ay isang pangyayari ang hindi namin naasahan na darating sa buhay namin, Papa Dudut. Hi, sweetie! Kanina ka pa dito sa park? Hindi naman, kadarating ko lang din. Kumain ka na? May dala akong pandesal dito. Coco jam ang palaman. Eto, dalawa tong binahon ko galing sa bahay namin para tig-isa tayo. Sweetie, ano palang gusto mong gawin ngayon? Gusto mong mamasyal tayo o mag-food trip muna? Hindi kita mayayang manood ng sine ngayon kasi medyo maliit lang din ang budget ko para sa date natin eh. Pero kung gusto mo, pwede naman Pwede tayong… bang tumahimik ka muna kahit saglit lang? Nakakairita na yung boses mo eh. Alam mo ba yun? Kat? May problema ba tayo? Bakit parang ang init ng ulo mo? Eh kasi nga ang ingay mo masyado eh. May dalaw ka ba ngayon? Wala! Talaga? Eh bakit ganyan ka ngayon? Ang bilis uminit ng ulo mo. First day ng dalaw mo, no? Sige, ano bang gusto mong kainin ngayon? Libre ko na. Danny, wala nga akong dalaw kasi 2 buwan na akong delayed. Ha? Delayed ka? Oo, 2 buwan na ngayon. Danny, mahal mo ba ako? Siyempre naman. Tinatanong pa ba yun? Gaano mo ako kamahal? Hindi ko masabi kasi hindi naman dapat sinusukat yun, di ba? Eh pero paano ko malalaman kung handa kang panagutan ng magiging anak natin kung hindi ko alam kung gaano mo ako kamahal? Buntis ka? Buntis ka talaga? Oo nga! Mahirap ba talagang paniwalaan yun? Hindi naman sa ganon, pero paano nangyari na buntis ka? Anong ibig mong sabihin? Gusto mo bang ipaalala ko sa iyo yung mga lugar kung saan mo ako dinala para may mangyari sa ating dalawa? Kat, nagtataka lang naman ako kasi di ba, nag-iingat naman tayo. Oo! Eh pero may ilang beses na hindi ka gumamit ng proteksyon ng mag-sex tayong dalawa. Malamang yun ang dahilan kung bakit ako buntis ngayon. Sinabi ko naman kasi sa'yo na wag na nating ulitin, di ba? Paano to? Ano nang gagawin natin ngayon? Ano na, Danny? Bakit hindi ka nagsasalita dyan? Ito na nga bang sinasabi ko eh. Ako lang mag-isang maiipit dito. Sigurado ako napapatayin ako ng mga magulang ko kapag nalaman nilang tungkol dito.
Kung bakit naman kasi pumayag-payag pa ako sa gusto mong mangyari eh. Eh di sana, hindi ako namamroblema mag-isa ngayon. Kasi wala ako. Pananagutan ko ang bata. Anong sabi mo? Pananagutan ko ang magiging anak natin. Kaya huwag ka nang umiyak. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Hindi mo ako niloloko o inuutulang? Bakit ko naman gagawin sa'yo yun? Tsaka syempre, anak ko yung nasa tiyan mo. Kaya pananagutan ko lahat na nangyari sa ating dalawa. Promise, gagawin ko ang lahat para maging mabuting partner ako sa'yo at tatay sa baby natin. Papadudot nang mapansin ko na delayed na nga ang buwan ng dalaw ko ay kinabahan kaagad ako. Malakas na kaagad ang kutob ko na nagdadalang tao na ako. Kahit pa sabihin na wala pang 10 beses na may nangyayari sa amin ni Danny ng panahon na yon, ni minsan ay hindi na na-delay ang buwan ng dalaw ko. Kaya kaagad akong bumili ng pregnancy test kit at ginamit yon. At hindi ko na nga mapigilan ang maluha nang makita ko na 2 guhit ang lumabas doon. Mabuti na lamang at mag-isa lamang ako sa bahay ng mga oras na yon. Papadudot, hindi ko rin inaasahan na magiging ganon ang reaksyon ni Danny nang sabihin ko sa kanya na nagdadalang tao na ako. Iniisip ko kasi noong una na baka magalit siya o kaya ay matakot na panagutan ako. Pero wala doon ang mga nakita ko ng araw na yon. Kahit bakas ng kaba ang mukha niya, mas nangibabaw ang kasiyahan dahil magkakaanak na kaming 2. Kaya naman naniwala talaga ako sa pangako niya na pananagutan niya ako at ang magiging anak namin. At yun nga ang nangyari dahil mula sa umpisa ay naging maayos ang pagsasama namin ni Danny, Papadudot. Sweetie, mabuti naman at nakauwi ka na. Pasensya na kung medyo ginabi ako ngayon, sweetie. Nagpa-overtime na naman kasi yung supervisor namin eh. Ayos lang yun. Tulog na ba ang anak natin? Oo, kanina pa. Gusto ka nga sanang hintaying makauwi pero may pasok pa siya bukas sa school. Kaya pinatulog ko na. Lika na dito sa loob at ipaghahain na rin kita. Sige, sweetie. May dala nga pala akong leche flan dito. Pa-order nung isang katrabaho ko. Sa sweldo raw ang bayad kaya kumuha na ako ng isa. Mukhang masarap yan ah. Masarap talaga, sweetie. May pa-free taste kasi siya sa amin nung nakaraang linggo. Nagustuhan ko kaya kumuha ko para sa'yo. O, tikman mo. Eto, titikim na ako ng isang kutsara. Masarap nga ah. Ano, nagustuhan mo? Oo, hindi siya sobrang tamis pero hindi rin matabang. Saktong-sakto lang ang lasa niya. Sabi na nga ba't magugustuhan mo eh. Thank you dito sa pasalubong mo, sweetie. Eto, kumain ka na ng hapunan. May kaning tsaka paksiw na isda pa dito na tinira ko talaga para sa'yo. Sige. Alam mo, sweetie, nakita ko pala si Justin kanina. Sinong Justin? Yung kaklase natin nung high school. Matangkad na may malaking nunal sa mismong gitna ng ilong niya. Oo, naalala ko na siya. Yung boyfriend ng isa pa nating kaklase na si Lorena. Tama, siya nga yun. Sila pa rin bang dalawa hanggang ngayon? Oo, sila pa ring dalawa. At ikakasal na sila sa susunod na linggo. Talaga ba? Nakakatuwa naman. Sinabi mo pa. Ganyan nga rin yung reaksyon ko nang imbitahan niya tayo sa kasal nila. Natuwa ako kasi parang dati lang, nagliligawan lang sila. Pero eto sila ngayon. Malapit ng ikasal. At maging totoong mag-asawa. Oh, bakit parang bigla namang lumungkot yung boses mo? Wala lang. Naisip ko lang na ilang taon na tayo nagsasama pero hanggang ngayon, hindi pa rin kita napapakasalan. Ano naman? Para na rin naman tayong mag-asawa, di ba? Parang, pero hindi pa rin kasi nga, hindi pa kita napapakasalan. Hindi naman importante yon para sa akin, sweetie. Kasi sa ilang taon na pagsasama natin, wala kang ibang ipinakita at pinaramdam sa amin ng anak mo kung hindi puro pagmamahal. Pero gusto pa rin kitang pakasalan.
Gusto kong sabay tayong humarap sa altar at mangako sa Diyos na mamahalin natin ng habang buhay ang isa't isa. Mangyayari din yun. Siguro hindi pa nga lang sa ngayon kasi nga medyo gipit pa tayo. Pero naniniwala ako na ibibigay din yun ng Diyos sa atin. Alam ko na marami na akong pangakong binitawan sa iyo, Kat. Pero itong pangako na to, ang pipilitin ko na matupad balang araw. Darating ang panahon na magpapakasal din tayong dalawa. Papadudot nang malaman ng mga magulang namin ang tungkol sa pagbubuntis ko ay pareho silang nagalit. Normal naman siguro yon na reaksyon ng mga magulang na pinag-aaral ang kanilang mga anak. Pero kaagad ding nawala ang galit na yon nang sabihin ni Danny na pananagutan niya ako. At doon nga ay nagdesisyon kami na huminto sa pag-aaral at bumukod na lamang ng tirahan. Umupa kami ng mura at maliit na bahay na sakto lamang para sa aming dalawa. Sa isang fast food chain pa siya pumasok noon para magtrabaho at ako naman ay namasukan na mananahi sa isang factory na malapit sa amin. Mabuti na lang at kakilala ko ang supervisor doon kaya kaagad akong natanggap nang mag-apply ako kahit 3 buwan na akong buntis. Papadudod, hindi pala talaga madali ang maging magulang o ang pagbuo ng isang pamilya. Kahit nagbubuntis pa lamang ako noong umpisa ay napakarami na naming naging gastusin lalo pa nga nang makapanganak na ako. Kaya naman sinantabi muna namin ni Danny ang plano naming pagpapakasal. Sa akin naman ay ayos lang kahit na hindi muna kami makasal. Dahil nagagampanan naman namin ang responsibilidad niya bilang partner ko at tatay ng anak namin na si Nathan. Pero si Danny talaga ang palaging nagbabanggit ng tungkol doon na sana raw ay matupad niya ang pangako niya sa akin na mapakasalan niya ako sa loob ng simbahan, Papadudot. Pangarap na sana ay matupad pagdating ng panahon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Puro babae ang hindi gustong maikasal sa taong minamahal niya. Pero sa dami at taas na mga gastusin ay inalis ko muna yon sa isipan ko. Kasi nga ay masaya naman ako sa simpleng pamumuhay namin ng pamilya ko kahit na hindi pa kami kasal ni Danny. Sa paglipas na mga taon ay napatunayan ko na hindi talaga ako nagkamali ng lalaking pinili na mahalin. Kasi palaging pinaparamdam ni Danny sa amin ng anak ko ang walang kapantay na pagmamahal. Simple lang din talagang naging buhay namin, Papadudot. Kahit nag-end of contract si Danny sa mga pinagtatrabahuhan niya ay hindi siya nababakante kasi nakakahanap din kaagad siya ng kapalit. Ayaw niya rin kasi na pare-pareho kaming mahirapan sa mga gastusin. Kahit may trabaho pa ako noon ay iba pa rin kung siya ang kumikita ng pera para daw sa pamilya namin. Responsibilidad niya raw ang pagiging padre de pamilya kaya kahit kailangan niya, Papadudot. Sweetie, nasan ka? Nandito sa kusina, nagluluto. Ay, nandito ka lang pala. Katatapos ko lang magluto nitong binagoongang baboy. May ibabalita ako sa'yo. O ano yun? At parang excited ka. Ay, teka lang. Papatayin ko lang tong apoy sa kalan, ha? O yan, patayin na. Halika, maupo muna tayo doon. Yan, tabihan mo ako. Ano ba yung sasabihin mo at ang laki ng ngiti dyan sa mga labi mo, ha? Ito talaga yung gusto kong sabihin sa'yo. Oh, para saan tong inabot mong sobre? Oh, pera ang laman nito, ah. Oo, back pay ko yan mula dun sa huli kong trabaho. Anong plano mo dito? Gagamitin mo na ba ito na panghulog sa motor na plano mong kunin? Hindi, sweetie. Ang totoo, para to sa pampakasal natin. Ha? Sigurado ka ba dyan? Oo naman, bakit?
Hindi ka pa ba sigurado na ako yung gusto mong pakasalan? Siyempre sigurado na. Pero kasi di ba, matagal mo nang gustong kumuha ng motor na hulugan. Kailangan mo yun sa trabaho para hindi ka na nagko-commute. Kaya lang hindi nga tayo makakuha ng motor mo kasi nga laki ng down payment eh. Pero ito na yung pera oh. Pwede na natin gamitin itong pang-down sa motor mo na gusto mong kunin. Sweetie, sabi ko naman sa'yo na mas importante ka kaysa mga bagay na gusto ko, di ba? At syempre, mas importante rin ang magiging kasal natin kaysa sa motor na gusto kong kunin. Alam mo ba, nang mahawakan ko ang perang to, na-imagine ka agad kita. Naka-wedding gown ka at naglalakad palapit sa kinatatayuan ko. Na-imagine ko mga sarili natin na nasa harap ng altar at nagbibitaw ng pangako na panghabang buhay. Ano ba yan? Naiisip ko palang naiiyak na kaagad ako. At nahahawa naman itong mga mata ko dyan sa pag-iyak mo. Ewan ko ba kung bakit masyado ako nagiging madrama kapag tungkol sa pagpapakasal natin na pinag-uusapan. Siguro kasi, yun na lang halos ang pangako na hindi ko pa natutupad sa'yo. Pero tinupad mo naman lahat-lahat ng mga naging pangako mo. Alam mo sa totoo lang, araw-araw kitang pinagpapasalamat sa Diyos. Yung araw na nakilala kita at nagkaroon tayo ng anak. Ako rin. Ikaw at ang anak natin na naging pinakamagandang regalo sa akin ng Diyos. Salamat at dumating ka sa buhay ko. Kat? Magpapakasal ka naman sa akin, di ba? Oo naman. Wala na akong ibang lalaki na gustong pakasalan kung hindi ikaw lang. Kaya huwag ka nang umiyak at simulan na natin pag-usapan ang plano sa magiging kasal natin. Sige, sweetie. Excited na talaga ako. Ako rin. Excited na akong makita ang apelyido mo pagkatapos ng pangalan ko. Papa Dudut, nakita ko na halos maluha-luha si Danny habang sinasabi niya sa akin na magandang balita na may pera na siya na pampakasal namin. Pakiramdam ko nga noon ay mas excited pa talaga siya kesa sa akin kaya hindi ko na rin talaga napigilan ang sarili ko na maluha sa sobrang tuwa. Ang dami na kaagad naming pinag-usapan na mga plano na tungkol sa kasal. Saang simbahan kami magpapakasal, saan ang reception, sino-sino ang mga imbitado at kung ano-ano pa. Pinaplano na namin noon ang mga bagay na dati lang ay pinapangarap namin. Kaya naman natapos ang pag-uusap na yon sa isang mahigpit na iyakapan. Papadudot nang sabihin namin ang plano naming pagpapakasal sa mga magulang namin ay pare-pareho silang natuwa at na-excite para sa amin. Alam kasi nila kung gaano namin kagusto ni Danny ang makasal kaya ibibigay daw nila ang 100% na suporta nila sa amin. Kaya lang bago pa namin matuloy na gawin ang mga plano na pag-usapan namin ni Danny ay may nangyaring hindi inaasahan noon. Naospital ang anak naming si Nathan at kinailangan na operahan sa bato. Nang dahil doon ay nagastos namin ang perang inihanda ni Danny na dapat ay para sa kasal namin, Papa Dudut. Sweetie, anong sabi ng doktor sa'yo? Kumusta na raw si Nathan? Naging maayos naman daw ang resulta ng operasyon sa kanya. Wala na raw tayong dapat alalahanin dahil okay na rin ang kalagayan niya. Ay, salamat naman sa Diyos at hindi niya pinabayaan ang anak natin. Kaya nga, sweetie. Grabe yung pag-aalala ko nung bigla na lang siyang umiyak dahil sa matinding pagsakit ng tagiliran niya. Mabuti na nga lang at napa-opera kagad natin siya. Kasi hindi ko kakayanin kapag may masama nangyari sa anak natin. Mabait na bata si Nathan. Kaya naniniwala ako na hindi rin siya pababayaan ng Diyos. Tama ka, sweetie. Mabait at matapang na bata si Nathan. Kaya nalagpasan niya ang pagsubok na to. Ay, sweetie. Sorry ah. Oh, sorry saan? Kasi nagastos natin yung pera na dapat pampakasal natin sa susunod na buwan. Ano ka ba naman, sweetie? Dapat hindi mo inaalala yan. Walang mas mahalaga ngayon kaysa sa pagkakaligtas ng buhay ng anak natin. Alam ko naman yun. Hindi ko lang talaga mapigilan ng mag-guilty. Bakit ka naman nagigilty, sweetie? Ako ang padre de pamilya. Kaya dapat pinaghahandaan ko mga ganitong klase ng emergency sa buhay natin.
Kaya nga emergency, di ba? Kasi wala tayong idea kung kailan yun pwedeng mangyari. Pero dapat palagi ako may nakatabing pera para sa mga ganitong bagay. Paano kung dalawa kayo ni Nathan na biglang na ospital? Saan ako kukuha ng mas malaking halaga para maipagamot kayo? Tsaka dapat din, gumawa pa ako ng paraan para hindi magalaw ang pera na para sa kasal nating dalawa. Dapat mas pinagbuti kong pag-iipon ko. Dapat hindi ako naging pabayang padre de pamilya. Oh, bakit bigla ka nalang natahimik dyan? At nakatitig ka pa sa akin? Wala lang. Anong wala, sweetie? Matutunaw na ako sa pagtitig na ginagawa mo sa akin. Ngayon ko lang kasi mas na-realize kung gaano ko kamahal ng Diyos. Ha? Anong ibig mo sabihin? Danny, sa dinami-rami ng lalaki dito sa mundo, ikaw pa talaga yung ibinigay niya sa akin. Isang lalaki na walang ibang ginawa kung hindi isipin ko ano yung magpapasaya sa akin. Siyempre, doon na naman ako nagiging masaya eh. Kapag nakikita at nararamdaman ko na masaya ang babaeng pinakamamahal ko. Ang cheesy naman talaga ng asawa ko. Ang sarap namang marinig nun mula sa'yo. Naasawa mo na ako kahit di pa naman tayo kasal. Danny, mula nang panagutan mo ko at ang anak natin, itinuring na kitang asawa ko. Kahit nga hindi na tayo magpakasal, ayos lang sa akin eh. Kasi alam ko naman na magsasama tayo sa habang buhay. Yun naman ang hindi ko papayagan dahil nangako ko sa'yo. At kilala mo ko, Kat. Lahat ng pangako ko, pipilitin kong tuparin, lalo na kung para sa'yo. Papadudot dahil sa dami nga ng mga gastusin namin sa bahay noon kagaya ng mga bills na kailangang bayaran, upa sa bahay, pampaaral sa anak naming si Nathan at kung ano-ano pa ay hindi kami kaagad nakapag-ipon ni Danny. Kaya nang maospital ang anak namin at kinakailangan ng operahan ng perang pampakasal sana namin ang nagamit namin para kay Nathan. Siyempre hindi naman kami nagsisisi ng gamitin namin ang pera dahil buhay ng anak namin ang nakasalalay at nanganganib ng mga oras na yon. Sa awa ng Diyos ay naging maayos naman siya pagkatapos ng operasyon. Kahit nangihinayang kami sa hindi matuloy-tuloy noon na plano naming pagpapakasal ay masaya pa rin kami ni Danny dahil wala na sa panganib ang buhay ng anak namin. Ayos lang kahit na makancel ang kasal, ang mahalaga ay kumpleto pa rin ang aming pamilya. Palagi namang may tamang oras para sa lahat. Siguro'y alam ng Diyos na hindi pa yon ang oras para makasal kami ni Danny, Papa Dudut. At tanggap namin yon ng partner ko. Dahil pareho kaming sigurado na ibibigay ng Diyos ang kasal sa aming dalawa. Sa tamang panahon mangyayari yon, Papa Dudut. At umaasa kaming malapit na. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot mula noon ay sabay na naming pinag-e-effortan ni Danny ang pag-iipon ng para sa kasal namin. Paunti-unti ay palagi kaming nagtitira ng maliit na halaga mula sa sinusweldo namin. May mga oras na nagagalaw namin yon lalo na kapag nagigipit kami o kaya ay may emergency na nangyari. Kagaya ng nanay ko naman ang maospital kaya gumastos din kami ng malaki. Pero ginagawan din namin ang paraan para maibalik ang naipon namin, Papa Dudut. Desidido na rin kasi kami ni Danny na magpakasal at nakikita ko na gusto na rin talaga yung mangyari ng partner ko. Kaya naman hindi ko na hinayaan na mag-isa lamang siya na kumilos para matupad yon. Gusto ko na pareho kaming maging dahilan ng pagtupad ng pangarap namin. Siguro ay nakita ng Diyos ang pagsusumikap naming dalawa sa pangarap na yon. Unti-unti kasi ay nagsimula na ring gumaan ang buhay namin kahit papaano. Naging regular na si Danny sa pinagtatrabahuhan niya tapos ay nakabili pa siya ng motor. At pagkalipas nga ng ilang taon ay naging sapat na ang perang naipon namin para sa pinapangarap naming kasal, Papa Dudut. Sweetie, eto na ang kape mo. Thank you.
O, kumusta ang lakad mo? Nakapagpa-schedule ka na ba sa simbahan para sa kasal natin? Ayun nga yung gusto kong sabihin sa'yo pero nahihirapan ako kaya kanina pa ako tahimik. Bakit? May problema ba? Oo Hindi kasi ako binigyan ng staff doon sa simbahan ng schedule para sa date na gusto natin. Bakit naman daw? May nakakuha na ba ng date na gusto natin? May ibang mga date pa naman tayo na napagpilian para sa kasal, di ba? Kahit yung ibang date na gusto sana natin, di rin nila binigay sa akin. Oh, bakit nga? Dahil daw sa possibility na mag-lockdown ulit dito sa lugar natin, hindi raw muna sila tatanggap ng kahit na anong selebrasyon sa loob ng simbahan. Baka raw kasi magkaroon sila ng problema at sila pang maipit sa huli. Ay, ganun? Sayang naman, sweetie. Kaya nga, sweetie. Nakiusap pa nga ako sa staff ng simbahan at kay father na pagbigyan tayo kahit 1 oras lang. Saglit lang naman ang seremonya ng kasal pero hindi pa rin sila pumayag. Ay, ano ba yan? Kung kailan halos handa na ang lahat para sa kasal, may ganitong problema na naman tayong makakaharap. Ewan ko ba kung bakit parang napakaraming balakid sa plano natin na magpakasal? Baka naman kasi hindi pa talaga oras na makasal tayong dalawa. Baka may iba pang plano sa atin ng Diyos kaya hindi niya pa tayo mapagbigyan. Kailan naman niya kaya tayo pagbibigyan? Kailan niya ako tutulungan na tuparin ang pangako ko sa'yo? May tamang panahon para sa lahat. Sabi ko naman sa'yo, kailangan lang nating maghintay. Sorry. Hindi ko lang talaga maiwasan na malungkot at mainis. Ang tagal na kasi nating pinaplano to Ang tagal na kitang gustong pakasalan. Kasal lang naman yun. Ang mahalaga, magkasama pa rin tayo hanggang ngayon. Hindi ka pa rin nagbabago at mahal na mahal mo pa rin kami ng anak mo. Para sa akin, sobra-sobra na yun. Hindi yun basta kasal lang, Kat. Alam mo naman kung gaano ka-importante sa akin ang bagay na yun, di ba? Gusto kitang pakasalan, hindi lang para maging legal mo kong asawa. Gusto ko na makasal tayo kasi naniniwala ako na doon ko mapapatunayan sa'yo kung gaano kita kamahal. Nagawa mo na yon, Danny. Sa ilang taon na pagsasama natin, napatunayan mo na ang pagmamahal mo sa akin. Pero hindi pa rin yun sapat. Gusto ko na hindi lang ang anak nating si Nathan na magdala ng apelido ko, kung hindi pati na rin ikaw. Gusto ko araw-araw kitang tatawagin na misis ko. Ikaw talaga, Danny. Pinapakilig mo lang ako Seryoso ako, Kat. Alam mo naman na walang katumbas ang pagmamahal ko para sa'yo, di ba? At gusto kong patunayan yun sa pamamagitan ng sagradong kasal. O sige, hihintayin ko ang araw na yon. Pero sa ngayon, makontento muna tayo sa kung ano tayo. Yung magkasama tayo kahit hindi pa tayo kasal. Kasi pareho naman tayong masaya, di ba? Basta, naniniwala ako na darating din ang araw na ibibigay sa atin ng Diyos ang pinapangarap nating kasal, Danny. Kung minamalas nga naman talaga Papa Dudut ay ayos na sana ang lahat pero pumasok naman ang pandemya dito sa ating bansa. Nagsarado ang mga simbahan para sa kahit na anong okasyon o seremonya. Naging madalas din ang lockdown sa lugar namin at nabawasan ang mga araw na pinapasok namin sa trabaho. Kaya naman nabawasan din ang kinikita naming pera, Papa Dudut. Muli po kaming nagsimulang magipit at doon din ay nagsisimula na naming magalaw ang ipon namin. Lalo na nang parehong tamaan ng COVID ang mga magulang namin. Pero mabait pa rin ang Diyos dahil pareho rin silang nakaligtas mula sa sakit. Kaya nga lang naging mahirap ang buhay namin noon dahil na rin sa malaking adjustment na kailangan naming gawin, Papa Dudut. Hindi kami masyadong nakakalabas ng bahay. Kailangan namin mag-stock ng mga pagkain at magtipid kaya posibleng magkasakit ang sino man sa amin anumang oras ng panahon na yon. Mabuti na lamang sa mga huling buwan ng taong 2021 ay bumaba na ang porsyento ng may mga COVID at lumuwag na rin ulit ang lahat dito sa ating bansa, Papa Dudut. Sweetie, nasan si Nathan? Nandun siya sa mga pinsan niya. Saan ka ba galing?
Nagpaprint ako ng invitation para sa kasal natin. Eto, tinan mo. O sige, upo muna tayo sa sofa at titingnan ko yung mga hawak mo. Patingin nga. O ito, sweetie. Ilalabas ko na dito sa envelope para makita mo. O yan. Wow! Ang ganda naman! Nagustuhan mo ba? Oo, sobra! Hindi ko na nga matandaan tong litrato natin na ginamit mo para dito sa invitation eh. Pina-edit ko pa nga ang mga yan eh. Kasi malabo na sa cellphone ko. Mabuti nga nagawan pa nila ng paraan pero hindi na nga lang ganun kalinaw. Hindi naman halata na malabo. Ang ganda nga ng pagkaka-edit lalo na ng kulay. Parang bagong kuha lang. Siyempre, kinulit ko talaga yung nag-i-edit dun sa computer shop para ayusin nila yan. Tapos, namigay na rin pala ako ng invitation sa ibang kapitbahay natin. Sakto kanina may nakasalubong ako mga kaibigan at kamag-anak natin. Inabutan ko na rin sila. Kaya pala parang pagod na pagod ka kasi ang dami mo yatang dinaanan at pinuntahan kanina. Hindi naman masyado. Ayos lang ako, sweetie. Anong hindi masyado? Pinagpapawisan na nga yung leg at dibdib mo. Halika nga at pupunasan ko yan itong hawak kong face towel. Alam mo naman na pawisin talaga ako. Pero sige, punasan mo na tong leg ko. Pati na rin ang likod ko. Kita mo na? Pati likod mo basa na rin ng pawis. Alam mo, sweetie, hindi ka na dapat nag-effort na magpagawa ng wedding invitation. Tsaka hindi mo na dapat pinamigay ang mga yan. Hindi naman sa nagtitipid tayo kasi may budget namang nakalaan para sa magiging kasal natin sa susunod na linggo. Pero magsi-civil wedding lang naman tayo. Kaya hindi na natin kailangan ng bonggang handaan. Anong civil wedding lang? Sweetie, ito na yung pangarap na matagal na natin gusto mangyari. Yung makasal tayo sa isa't isa. Alam ko naman yun. Ang totoo, nahihiya nga ako sa'yo eh. Kasi binenta mo pa talaga yung motor mo para sa magiging kasal natin. Alam mo naman, di ba? Kung gaano ko kagusto na makasal tayong dalawa. Kung hindi nga lang sa nangyaring pandemic, matagal na kitang naging misis. Pero ito na yun, totoo nang matutupad natin ang pangarap natin, sweetie. Grabe, ang dami mo talagang sinakripisyo para sa magiging kasal na to. Ano ka ba? Motor lang naman yung binenta ko. Hindi naman ako nagbenta ng kidney. Hindi lang naman yung motor mong tinutukoy ko. Lahat ng mga ginawa at sinakripisyo mo para sa akin at sa anak natin, Danny. Thank you talaga ha. Thank you kasi dumating ka sa buhay ko. Thank you kasi hindi ka napagod na to pa rin ang pangako mo na to. Yung makasal tayong dalawa. Thank you rin kasi sinuklian mo ang lahat ng pagmamahal na binigay ko sa'yo. Ay, hindi nga ako makapaniwala na isang linggo na lang magiging totoong misis na kita. Kahit naman ako hanggang ngayon pakiramdam ko, panaginip pa rin yung mangyayaring kasal natin. Kasi ito na yung sagot sa paulit-ulit na dasal na ginagawa ko sa Diyos. Danny, ayos ka lang ba? Ayos lang ako. Pero para kasing parang nahihirapan akong huminga. Teka, huwag mong sabihin na inaatake ka ng hika mo. Ang tagal mo nang hindi hinihika ah. Wala ka na ring inhaler. Kat, nahihirapan talaga akong huminga. Sandali, hihingi ako ng tulong. Babalik agad ako ha. Kumalma ka lang, please. Huwag kang umalis sa tabi ko. Danny, bitiwan mo ang kamay ko. Kailangan ko humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Kailangan madala ka sa ospital. Please, huwag kang umalis sa tabi ko. Huwag mo ako iwanan. Danny! Kat, sorry, pero parang hindi ko na yata kaya. Nahihirapan na talaga ako huminga. Please naman huwag mo sabihin yan. Lumaban ka lang, Danny. Please, lumaban ka. Parang awa mo na. Magpapakasal pa tayo, di ba? Sa susunod na linggo na yun, kaya please, please. Magpakatatag ka. Magpakatatag ka, Danny. Danny! Danny! Danny, huwag mo ipikit ang mga mata mo. Please, gumising ka. Danny! Danny! Gumising
Papadudot nang dumating ang anak kong si Nathan ay muli siyang kaagad na lumabas para humingi ng tulong sa mga kapitbahay namin. Habang ako naman ay walang tigil sa pag-iyak at pakiusap kay Danny na magpakatatag siya at lumaban. Hindi ko siya magawang buhatin dahil masyado siyang malaki at mabigat. Hinawakan ko ng mahigpit ang kamay niya habang sinasabi ko sa kanya ang mga dahilan kung bakit dapat siyang lumaban. Ang tungkol sa mga plano namin sa future at ang mga pangarap namin tulad ng pagpapakasal at ang pagsasama ng panghabang buhay. Naramdaman ko pa noon ang paghawak niya rin ng mahigpit sa kamay ko nang muling bahagyang magmulat ang mga mata niya. Habang hirap na hirap siyang huminga. Naramdaman ko na pilit siyang lumalaban pero nararamdaman ko rin na unti-unti nang hindi kinakaya ng katawan niya. Muli siyang nagbitaw ng pamamaalam sa akin at nagpasalamat sa lahat ng magagandang alaala naming dalawa. At ang kahuli-hulihang kong narinig mula sa kanya ay ako lang ang babaeng mamahalin niya hanggang sa kabilang buhay, Papa Dudut. Nang madala si Danny sa ospital, katulong ang mga kapitbahay namin ay kaagad na sinabi ng doktor na wala na siyang buhay. Namatay siya nang dahil sa sakit niya na asthma. Sobrang sakit noon para sa akin at halos mawalan ako ng malay. Pilit lamang ako na nagpapakatatag dahil kasama ko rin noon ang anak naming si Nathan. Pero nang muli ko makita ang katawan ni Danny na wala ng buhay ay hindi ko na napigilan ang sarili ko na mapahagulhol. Niyakap ko pa ulit siya habang paulit-ulit na nakikiusap na buksan niya ang mga mata niya. Nagumising siya para sa akin dahil magpapakasal pa kaming dalawa. Pero bigo ako na muling bumalik sa akin ang asawa ko. Grabe lang talaga, Papa Dudut, dahil napakarami na naming pinagdaanan ni Danny. Ang bawat isa ang naging sandalan at kuhana namin ng lakas sa napakaraming taon. Sa kanya na rin po umikot ang mundo ko kaya hindi ko rin talaga alam kung paano pa muling magsisimula. Paano pa akong muling mabubuhay kung hindi na siya kasama. Pero kagaya ng sinabi ng mga magulang ko at magulang ni Danny ay kailangan ko pa rin magpakatatag para sa anak naming si Nathan. At yun ang ginawa ko kahit napakahirap. Isang linggo lang noon, Papa Dudut, dapat ay ikakasal na kami ni Danny. At hindi ko po akalain na yung araw na dapat ay kasal namin ang araw na huling beses ko siyang makakasama. Dahil yun din ang araw na naging libing niya. Ang damit niya na dapat ay susuotin sa pagpapakasal namin at ang suot ko rin na dress na dapat ay pangpakasal ko ay hindi na namin nagamit pa. Nakiusap ako sa pare na basbasan kami bilang mag-asawa kahit man lang sa huling araw na makakasama ko ang katawan ni Danny. Pumayag naman ang pare at ang araw ng libing niya ay ang araw din ng naging kasal naming dalawa. Gusto kong iparamdam noon kay Danny na kahit nasa kabilang buhay na siya ay tinupad ko pa rin ang pangarap namin na magpakasal. At tutuparin ko rin ang pangako ko na siya lang ang lalaking mamahalin ko habang ako ay nabubuhay sa mundong ito. Papa Dudut, salamat po sa pagbibigay ng oras na mabasa itong sulat ko at hindi ko man kasama si Danny na nakikinig sa oras na may air ito ay sigurado naman ako na masaya siya. Kasi nakikita niya akong patuloy na nagpapakatatag sa buhay para sa anak naming si Nathan. Ganon talaga siguro ang buhay, hindi ibig sabihin na naiwan na tayo ng taong mahal natin ay hindi na natin sila makakasama. Dahil ang totoo ay may iwan pa rin sa atin ang pagmamahal nila. Dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kath. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.